Stephen William Hawking, ikawalo ng Enero taong isang libo siyam na at apat na dalawa hanggang ikalabing apat ng Marso taong dalawang libot labing walo, ay isang Ingles na teoretikal na pisikolohista, kosmolohista, at may akda na naging direktor ng pananaliksik sa Centro para sa teoretikal na kosmolohiya sa Universidad ng Cambridge. Mula 1979 hanggang 2009, siya ang location professor ng matematika sa Cambridge, na malawak ang itinuturing bilang isa sa mga pinakaprestihiyosong akademikong posisyon sa mundo. Isinilang si Hawking sa Oxford sa isang pamilya ng mga doktor. Noong Oktubre taong 1150, sa edad na labimpito, nagsimula siyang mag-aral sa Universidad ng Oxford, kung saan siya nakakuha ng unang klase na degree sa pisika. Noong Oktubre taong 1162, nagsimula siyang magtrabaho sa kanyang pagsasaliksik sa Trinity Hall, Cambridge, kung saan, noong Marso taong 1666, nakakuha siya ng kanyang PhD degree sa Applied Mathematics at Theoretical Physics, na may espesyalisasyon sa pangkalahatang teorya ng relativity at kosmolohiya. Noong 1963, sa edad na 21, si Hawking ay sinuri na mayroong isang maagang forma ng motor neuron disease na unti-unting nagpaparalisa sa kanya sa loob ng mga dekada. Pagkatapos mawala ang kanyang pananalita, siya ay nakipagkomunikasyon sa pamamagitan ng isang speech generating device una sa pamamagitan ng paggamit ng isang handheld switch, at sa huli sa pamamagitan ng paggamit ng isang solong pisngi muscle. Ang mga akademikong gawain ni Hawking ay kasama ang isang kolaborasyon kay Roger Penrose sa mga teorema ng gravitational singularity sa balangkas ng pangkalahatang relativity, at ang teoretikal na pagtaya na ang mga black hole ay nagpapalabas ng radiation, na madalas na tinatawag na Hawking radiation. Sa unang panahon, ang Hawking radiation ay kontrobersyal. Sa huli ng 1970s, at matapos ang paglathala ng karagdagang pananaliksik, ang pagtatagumpay ay malawakang tinanggap bilang isang malaking pagusbong sa teoretikal na pisika. Si Hawking ang unang nagtakda ng isang teorya ng kosmolohiya na ipinaliwanag ng isang unyon ng pangkalahatang teorya ng relativity at quantum mechanics. Siya ay isang matatag na taga-suporta ng interpretasyon ng maraming daigdig ng quantum mechanics. Nakamit ni Hawking ang tagumpay sa larangan ng kalakalan sa ilang mga gawain ng popular na siyensya kung saan kanyang tinalakay ang kanyang mga teorya at kosmolohiya sa pangkalahatan. Ang kanyang libro na, A Brief History of Time, ay nagpakita sa Sunday Times bestseller list para sa isang record break ang dalawandaan at tatlumputpitong linggo. Si Hawking ay isang fellow ng Royal Society, isang panghabang buhay na miyembro ng Pontifical Academy of Sciences at isang tumanggap ng Presidential Medal of Freedom, ang pinakamataas na sibilyang parangal sa Estados Unidos. Noong 2002, si Huckang ay ranggo bilang numero 25 sa pagsusuri ng BBC ng 100 Greatest Britons. Namatay siya noong 2018 sa edad na 76 na nabuhay ng mahigit sa 50 taon matapos ang kanyang diagnosis ng motor neurone disease.